Hi guys! We are heading home. Uwi na kami dahil super tired na kami sa naglalakad. Yeah, lakad ng lakad. How many minutes kami maglakad bago kami makarating doon sa puntahan namin. Anyway, tara yung mga yung mga kasama ko. Ang bagal. Kakatayo lang. Anyway, so dito tayo. Excuse me. So pauwi na kami. Paupo lang kami sandali doon. Ay, ininom namin yung drinks namin dahil super hot. So dito tayo sa fountain na yan.